Magandang araw po sa inyo lahat mga Barkads. Kamusta po kayong lahat? Welcome back po sa akin channel! Kayo po ba ay naghahanap ng mga halaman na maari natin ilagay sa mga sulok ng atin bahay? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Walong magagandang malaking houseplant para sa sulok ng iyong tahanan. Kung gusto mong punan ang nakakainip na espasyo ng sulok na bahay, may ilang mga houseplants na palamutihan, magdala ng kulay at kalikasan sa loob ng bahay pati na rin ang nag-aalok ng iba pang mga benepisyo. Mula sa pag-alis ng iyong stress, paglilinis ng hangin sa iyong tahanan hanggang sa pagtaas ng iyong pagiging produktibo, at maging sa pagbibigay sa iyo ng mas magandang pagtulog. Ano man ang hinihintay mo, pinagsama-sama namin ang mga pinakamalalaking halaman na pupunuin sa bawat sulok ng iyong bahay. At narito ang listahan ng walong magagandang malaking houseplant para sa mga sulok ng iyong tahanan na magugustuhan mong idagdag ang mga ito sa iyong tirahan. Ang mga halaman na ito ay isang mahusay na paraan upang i-maximize ang espasyo sa anumang sulok. Ang iyong espasyo ay malaki o limitado sa ilang talampakan lamang, lahat ng sulok ay may napakaraming potensyal na gawin itong mas kasiya-siya at praktikal. Sa pamamagitan ng pagpapalaki ng mga ito, lilikha ka ng isang berdeng sulok sa buhay at magkakaroon ng pagkakataong tulungan kang mas mapalapit sa kalikasan. Ang paglalagay lamang ng isang tripod o isang nakasabit na basket sa alinman sa iyong mga silid ay maaaring gawing malambot at eleganteng mga lugar ang mga reinforced concrete space. Umpisahan na po natin. Isa, planta ng goma. Ang rubber plant ay nagpapakita ng malalapad, may kantab, madilim na berdeng dahon. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na halaman sa bahay para sa mga nagsisimula dahil hindi ito nangangailangan ng pang-araw-araw na pagtutubag. Ang halaman na ito ay lumalaki ng maayos sa liwanag ngunit kung ilantad mo ito sa masyadong direktang sikat ng araw, hindi ito maganda. 2. Monster of ang monster plant ay lumalaki hanggang tatlong talampakan ang taas at dalawa hanggang tatlong talampakan ang lapad at gumagawa ng malalaking dahon na may mga guwang na hugis na tumatagos sa loob. Nangangailangan ito ng hindi direktang liwanag at pagdidilig minsan sa isang linggo o dalawa kapag ang lupa sa toktok ng palayok ay tuyo. 3. Halaman ng ahas Ang snake plant ay isang maganda, mababang pagpapanatili, at madaling ibagay na halaman. Binubuo ng halaman ang mahaba, makitid na hugis ng mga dahon nito na may dilaw na hangganan. Maari itong umabot ng hanggang labindalawang talampakan ang taas kapag lumaki sa isang malaking palayok. Diligan lamang ito bawat linggo o dalawa, o hanggang sa matuyo ang toktok na layer ng lupa. Masaya itong lumalaki sa hindi direktang liwanag. 4. Croton Nag-aalok ang croton ng Escarlota dilaw, at kulay kahel na mga ugat na umaagos mula sa kanilang malalapad na berdeng dahon. Ang halaman na ito ay maaaring makamit ang sampung talampakan ang taas kapag lumaki sa tamang kapaligiran. 5. Parlor Palm Ang Parlor Palm ay maaaring umabot ng hanggang anim na talampakan ang taas sa loob na may makitid na dahon at mga sanga na umaabot hanggang tatlong talampakan ang lapad. Ang pagpapalaki nito sa loob ng bahay ay magdadala ng isang tropikal na paraiso sa iyong tahanan. Kailangan lang nitong magdilig ng isang beses bawat linggo o dalawa o hanggang sa matuyo ang lupa. 6. Ibon ng paraiso. Ang Bird of Paradise ay nagpapakita ng mga nakamamanghang kulay kahel na bulaklak na kahawig ng mga ibon, kaya ang pangalan. Maari itong umabot ng anim na talampakan ng taas kapag lumaki sa loob ng bahay. Mas pinipili ng halaman na ito ang maraming liwanag at gustong ilagay malapit sa bintana kung saan maaari itong maligo sa direktang sikat ng araw. Bigyan ito ng tubig isang beses bawat linggo o dalawa. 7. Fiddle Leaf Fig Ang fiddle leaf fig ay nangangailangan ng katamtamang dami ng pagtutubag at maraming liwanag upang lumago, gayunpaman, ang sobrang init at pagkakalantad sa direktang sikat ng araw ay masusunog ang kanilang mga dahon, kaya iwasan malantad sa sikat ng araw kaya perpeto ilagay sa loob ng bahay. 8. Puno ng olibo. Ang dwarf olive trees ay maaring lumaki ng hanggang anim na talampakan ng taas at nangangailangan ng pagkakalantad sa direktang sikat ng araw upang mabuhay sa loob ng bahay at nagdidilig ka lang minsan sa isang buwan isa rin yan sa magandang halaman na maari natin ilagay sa iyong bahay yan po la mga halaman na maari natin ilagay sa mga sulok ng atin bahay mga dabarkads na way na ibigan po ninyo muli ang binahagi ko pong kaalaman. Kung bago pa lang kayo sa akin channel huwag kalimutan mag subscribe at pakilike na rin ninyo muli maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa akin channel.